Hi guys, Boris again here of BigBoyFinland, and today we will make mango crepe. So, easy lang ito, recipe natin, at it will only require basic ingredients which you can find in your pantry or kung hindi naman sa inyong malapit na sari-sari store or grocery. At since madali lang itong recipe natin, hindi siya nagre-require ng oven. So, kung meron tayong stove at pan, pwede na natin itong gawin. Sige, gawin natin. Yung flour, all-purpose flour, pwede na to. Or kung gusto nyo naman ng mas malambot ang inyong crepe cake, ay cake flour, pwede siya. So, hindi na natin siya isi-sift kasi madali nga lang. So, ayan. 2.5 cups of all-purpose flour or flour, whatever it is. And then 1/4 cup sugar, white sugar, granulated sugar, and then half teaspoon salt. Gagamit tayo Himalayan salt. And then 1 tablespoon of vanilla, whatever it is, vanilla sugar. Yan. So guys, ito na yung ating dry ingredients, and then lalagay natin yung liquid. So 3 cups ng milk, pwedeng full cream. Itong ginagamit ko is ano ba to? Kebut. So light milk. Kasi dito sa Finland maraming option ng milk. So ito na pwede natin gamitin. Mas prefer ko to. And then itlog, 6 pieces. Lagyan natin. 6. So kung hindi ka pala sigurado sa itlog na binili mo, kung fresh to o hindi, mas maganda kung basagin mo siya sa separate bowl. So para at least kung meron mang bulok or bugok dun sa itlog na nabili mo, hindi masisira yung bowl mixture mo. At ako kasi ay sure ako na fresh tong itlog kasi kakabili ko lang kanina. Kaya yun yung ginawa ko, diniretso ko na. Tapos isa pang technique, kung halimbawa wala kang mixer, para hindi ka mahirapan na mag-mix doon sa iyong mixture, ay unti-untiin mo lang ilagay yung liquid. So doon sa dry mixture mo, for example, pwede mong ilagay first yung 6 na itlog, tapos i-whisk mo siya, tapos lagyan mo na 1 cup milk, i-whisk mo siya hanggang sa wala na siyang lumps or yung buo-buo doon sa mixture mo. Tapos pagka smooth na siya, lagay mo na yung the rest ng milk, yung 2 cups. So yun yung isang technique na pwede mong gawin para hindi ka mahirapan mag-mix. So tayo, since may mixer, ay sabi nga nila easy life. So mix na natin. Siguro simula tayo ng mga 2 minutes siguro to na medium speed para hindi ito magsik. So habang minimix natin ito ay gagawin naman natin yung mango. So gawin na natin yung mangoes. At dito sa Finland wala katulad nung mango natin sa Pilipinas eh. Ano yung tawag doon? Pico tsaka kalabaw. Dito ito lang yung mango. So ang tawag dito ay apple mango. Ayan. So gusto na yung mango natin, mangoes. Mas gusto kong gumamit ng peeler kesa yung ginagawa ng iba na ginagamit yung baso. Kasi doon nalalamog yung mangoes. Hindi na natin siya magagamit mamaya ng maayos. So itong mangga natin, bugas ako ng kamay ha. So hindi ako nagka-gloves kasi pag sa work, nagka-gloves ako dito. So
So, ito medyo madulas lang. Kaya, yan. Nice. Madulas ng mangga. Diba? Napaka-unprofessional. Actually, dalawang mangga. Sobra-sobra na to. So, mangga lang pwede na eh. So, salamat pala sa nag-sponsor ng aking bagong apron. At to Patrick, thank you for the logo. Tutuwa si Ginger. Tuwa din ako. Cute siya. Ayan. So, ayan. Ayan. Tapos hiwain lang natin ng thinly. Para ganyan. Para pag nilagay mo siya sa between ng crepes ay stable, hindi guguho. Kasi pagka hindi stable, alam mo na, hindi tumatagal. Alam mo yan, kapatid. Dapat palagi stable. So, ma-maximize natin yung pagkuha ng laman. Yan. So, ganoon din. Isa pa, pwede ka naman gumamit. Halimbawa na, sobrang daming mangga. Marami ng mangga dyan sa atin, mura eh. So, pwede kang bumili ng mangga, tapos gawin mo siyang mango jam. Pwede mo rin siyang palaman doon sa iyong mango crepe. Pero since meron tayong mangga na fresh, why not? Tabi natin yung para yan mamaya sa panchipo. So, pwede na yung ating mangga. Balikan natin yung ating curry. So yan, minix natin siya for around medium speed, around 5 to 6 minutes hanggang maging smooth na siya. So ngayon, ay smooth na yung ating batter. So iba ito sa your usual pancake or yung hot cake. Kasi yung pancake ay makapal yung batter niya. So ang crepes ay thin pancake. So, ganyan siya. Runny siya. So, lutuin na natin. So, ngayon, painitin na natin yung pan natin. At, lagyan lang natin ng konti butter. So, ito yung ginagamit namin. Dito. Yan. So, ito yung aming liquid butter. Siya. Ito yung pan. So, maganda gamitin natin non-stick, para hindi siya dumikit, kaya non-stick. So, medyo makapal itong lalagay ko. Swirl mo lang. Lagay sa mug. So, pag nakikita mo na nagbo-bubbles na siya, sabihin, medyo ready na. Pwede natin siyang i-flip. So, expect na natin yung una ay medyo didikit, pero sa ating hindi. So, yan yung sure ng ating crepe. So, kailangan pala ay 22 crepes at least para magmukha siyang cake yung ating gagamitin. So, ito medyo makapal, mamaya bawasan natin. So, kaya non-stick yung ating ginamit, pwede mo na siya itaktak. Wow. So, yung mga susunod, di mo na kailangan lagyan ng oil. Kasi, tulas na siya.
Ang maganda lang, swirl mo siya kaagad pagkalalagay mo lang para hindi siya kaagad magbuo. So, paano pagka may ganyan, may butas? Lagyan mo lang. Diba? Ulitin mo ulit. Pan lang. Panakit butas. So guys, now kailangan na natin gawin yung ating whipped cream. So, ang ating whipped cream ay ito. So, UHT whipping cream. Ano magagamitin natin? Tatlo ang gagamitin natin. So, 200 ml ang isa, 600 ml. So, depende kung gaano ka-generous maglagay ng whipped cream sa iyo cake. So, hindi tayo na. So, make sure lang pag gagawa ka ng or mag-whip ka ng cream, yung cream ay cold. Kasi pag hindi, yung fat niya, hindi siya mapupuno. Kasi matutunaw or malulusaw. So, yan. 1/4 cup ng sugar. So, depende sa yan kung gaano tamis ang gusto mo. Pero kung kasing tamis niya, dagdagan mo pa. So, yan na. Mix natin. So, yan, nakita natin, stiff na siya. So, ang kinukuha nating sukat or ang kinukuha nating consistency ay dapat soft peak lang. So, medyo stiff na nga siya. Ayan. So, ibig sabihin ng soft peak, pag ginanyan mo siya, ayan, nababali yung dulo. Ayan. So, yung parang dulo ng inyong sundae ice cream. Pagka stiff naman siya, ay nakatayo na yan. So, ayan. So, tama-tama lang to. Ready na. Gawin na natin i-assemble na natin yung ating crepe. So, guys, assemble na natin yung ating crepe cake. So, bago tayo mag-assemble, ay bigyan na natin ang panikit ng ilalim. Kunti lang naman. So, then, layers lang. Bakit magkaiba? Yung aking ginamit na spatula. Wala lang. Maarte lang. Yan. So, ang ilalagay nating mangoes sa in-between yung mga nasa side. Bakit yung nasa side? Kasi hindi siya masyadong maganda. Pangit. So, itong nasa gitna, yung mahaba, gagamitin natin siya as garnish. So, nasa inyo yun. Kagaya na sinabi ko kanina, pwede nyo gawin yung puree or pwedeng fresh mangoes. So, tayo ginamit natin fresh mangoes. Tapos, may option din tayo na pwede tayo maglagay ng mga nuts in between. So, almonds, yung almond flakes. Pwede natin lagay yun. Kumain ko na art ko pa rin. So, mamaya, linis yung table kung nasa namin niya. So, ito na yung ating final layer. Tapos natin. Maganda. Tapos. So, ito yung ating top. Tingnan nila. So, ito yung yung mahahabang strips o yung gitna ng mangga. Lagyan natin siya sa ibabaw. Yun lang. Diba? Simple lang. Ang hiwaga. No bake. Ano tawag dito? Mango Crepe Cake. Fold mo lang. Pwede ito pang mga birthday ng mga inaanak. Mga tipo wala kang time. Pwede mo na siyang kainin ng ganyan. So, pwede mo rin siyang lagyan ng chocolate sauce. Like this. Mga tayong chocolate sauce na nakita sa
sa ref. Yan. Tapos may option ka din na kung gustong may sobra kayong bananas, you can infuse banana in your batter. So sa recipe natin, pwede mo siyang dagdagan ng half cup ng flour, and then 1 banana. So may flavor yung ano mo, yung crepe. So nasa sa'yo yun. And then pwede na to, pero may idadagdag pa tayo. So ang idadagdag natin na surprise ingredient para mas magmukhang sosyal ang ating mango crepe cake ay strawberries, fresh strawberries. Since magsa-summer na dito sa Finland, umuuso na ulit ang strawberries. So kahit lagay mo lang siya sa gitna, mukha siyang talulot, o kaya matawag sa talulot, flower. So, yan. Enjoy ang ating Enjoy ang ating crepe mango cake with a touch of chocolate. So, pupunta na tayo sa susunod na part. Titikman na natin. So, ito na. Kakakaba, no? Yabang-yabang ko, tapos pagpag pala yung loob. So, yun yung sinasabi ko kanina na dapat yung mangga nyo pantay yung hiwa or hindi yung bakul-bakul. Kasi pagka hindi stable yung cake nyo. Hindi siya matatag. At kagaya ng sinabi ko kanina, hindi ko siya nahiwa ng mabuti. So, okay. Ayan. So, yun yung ating cake. So, ito na yung ating cake. Tumumba na siya. Tastes like summer. Tastes like home. Mangoes. Philippines. Yes. Sarap. Enjoy. If you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe.